again to my kitchen. For today's vlog, gagawa po tayo ng tinapay. Yan yung ensaymada. Ensaymada guys, tayong mga Pilipino that is our #1 favorite na gustong-gusto natin isabay sa kape or hot chocolate drink. Sa inyo on how to do this easy and yummy recipe. So, let's go! Bago natin i-add yung flour, kailangan muna natin siyang i-strain. Guys, ito yung tips po pag gumagawa tayo ng tinapay or nagbe-bake tayo. Lagi nating i-strain yung flour. Ayan, kasi yan, tignan nyo yung mga buhol-buhol, bukol-bukol na yan. Kasi kahit gamitan natin siya ng mixer, hindi pa rin siya, nahihiwalay, kumbaga. So, mas maganda gamitin natin. Kung hindi ka tinatamad, 2 times or 3 times then much better. Simulan na nating paghaluin. Ito yung flour, diba? Yung 4 cups flour. Ihalo natin yung mga dry ingredients. Yeast, and then salt. Let's warm the milk. 2 tablespoon sugar lang guys ang ilalagay. Kasi yung the rest of the sugar, that is for toppings. And also with the butter. Yung rest of the butter, toppings. Next is olive oil.
Yung sekreto sa paggawa ng tinapay. Para malambot, yung pagninit natin sa dough is one direction lang. Kaya sa isang recipe po, makakagawa tayo ng 18 pieces ENSAYMADA. Ayan, guys. Na-roll na natin siya. Kaya, i-shake na lang. Then, paaalsahin natin ito ng another 30 minutes. Guys, ito pala ang technique niyan kung nasa malamig na lugar kayo at mahirap umalsa ang inyong mga dough. Ilagay nyo siya sa top ng iyong oven. Bali, i-on nyo lang siya ng 100 degrees. Then, ayan, mainit na siya. Then, aalsa. Ako naman, para sigurado na aalsa siya, kasi ilang beses ko na itong na-try. Kaya, yan. Nilagay ko na dito. Alright. After 30 minutes, see, alsang-alsa na yung bread natin. Kaya, brush up natin siya ng milk. And, paalsahin pa ulit ng another 15 minutes or 30 minutes also will pwedeng milk yung i-brush up natin or eggs. So, this time, pipiliin ko yung milk. So, here, we're done, guys. Yan, habang mainit-init pa, spread natin yung butter. And,
dip in sa sugar. Finally guys, ito na yung ating finished product. So, ready na yung ating ensaymada. So, yung cheese guys is just an option. Pwede rin wala. Kasi masarap din naman without the cheese. So, try na natin. Alam niyo po, hindi ko po sinasabing so perfect itong ginawa ko today. Pero, ika nga nila, walang matigas na tinapay sa mainit na kape. O, diba? So, sana may natutunan kayo for today, guys. Maraming salamat sa mga nanonood sa aking mga videos, sa mga bagong nag-subscribe. Thank you po. Sana po nagustuhan nyo ang aking na-share today. And see you again next time. Bye-bye! See you again!